Kumusta guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Simple lang at madaling gawin pero masarap ang ating lulutuin ngayon. In this video, magluluto po tayo ng ginataang pampano. Pero ang gagawin natin ay ipiprito muna natin siya at ipapaksiw. And then saka na natin siya lalagyan ng gata. Kaya naman napaka-espesyal ang ating recipe ngayon. Let's start cooking! Pero bago tayo magluto guys, don't forget na pinutin po muna ang subscribe button at ang notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa mga susunod naming videos. Okay, gawin natin ay lagyan natin ng hiwa ang magkabilang side para mag-absorb ang salt and pepper na ilalagay natin. Ayan, lagyan na natin ng salt and pepper at himas-himasin natin. Ayan, mainit na yung mantika kaya iprito na natin ang isda. Okay, habang piniprito natin ang isda ay mag-prepare na tayo ng luya, bawang, sibuyas at maghiwa na tayo ng kamatis. Okay na yung pritong isda kaya iset aside na muna natin. Ilagay na natin ang luya, bawang, sibuyas at ang kamatis. At syempre, ipapatong na natin yung isda. Lagyan natin ng half cup vinegar, half cup din ng tubig, salt and pepper. Takpan natin ito at tutuin ng 15 minutes. Baliktarin natin ang isda para yung kabila naman ng maluto. Wait lang po muna, magsaing muna ako kasi gutom na yung mga kasama ko sa bahay. Ayan, after 15 minutes, ito na yung paksiw natin. Ayan, lagyan na natin ng half cup coconut milk. Halo-haloin, i-shake-shake para magising ng isda. Takpan natin ito, pakuluan at tutuin ng 15 minutes. Ayan, luto na yung ating ginataang pampano at ready na rin ang ating kanin. Para sosyal, lagyan natin ng spring onion. Sana po ay inyong nagustuhan ang ating recipe for the day. Don't forget to like and share this video. O paano? Subscribe na!